Mamamayan. YouTube channel, silos ay bayan. Pangawang ang itunan ay tutunan. Panasan. Alright, magandang gabi sa ating Alright. Miko. Magandang gabi. Yes, maayong buntag sa tanan sa ating mga kapwa social workers at sa ating mga tagapanood mula Ibatan sa Batanes hanggang Tawi-Tawi sa Mindanao. Alright, magandang gabi Luzon, Visayas, Mindanao. Dito na naman po tayo ngayong gabi. Araw ng Sabado, ika-5 ng Disyembre. Merry Christmas, Bokniko. At Merry Christmas din sa mga nanonood sa atin sa labas ng ating Zoom via FB 4K page. Bokniko. Yes, Bok. I would like to greet our fellow social workers who are watching us right now from different countries, from India, from Australia, from the US, and from Europe. We would like to welcome you in our every Saturday weekly education and entertainment forum for social workers and for other development professionals. Yeah. Yes, Bok. Nais natin, Bokniko, batiin ang lahat ng mga Association of Social Workers all over the Philippines. Bokniko, unahin na natin ang Philippine Association of Social Workers Incorporated. Yes, the National Association of Social Workers Educators Incorporated, headed by Doc Melba Manapol. The DOH League and Association of Medical Social Workers in the Philippines. Bokniko? Yes, napupugay po kami sa mga medical social workers natin na sa hot zone sa kasalukuyan. Makinig po kayo at manood ng ating 4Ks. Bok, ang United Registered Social Workers, mga volunteer social workers natin. Of course, yung ating United Registered Social Workers all over the Philippines, ang Association of DSWD Social Workers or ang ADSWI, Bokniko. At of course, yung ating Association of Child Caring Agencies of the Philippines and National Council for Social Development. And lastly, binabati natin ang ALSODOPI, Association of Local Social Welfare and Development Officers, and of course, yung Philippine Association of Court Social Workers all over the Philippines. Bokniko. Yes, nagpupugay po kami sa ating mga manggagawang palipunan, sa mga nurses, sa mga doktor at sa mga nagsisilbi sa bayan sa kasalukuyan, sa pandemya at sa mga naging biktima ng ating nakaraang kalamidad. Bok, Ricky, isa na namang napakagandang Sabado. Alam mo, inaabangan natin to eh. Napakaganda naman ng iyong coat tsaka yung tie. Pwede mo bang ipakita yan? Ayan, parang, alam mo kung bakit naka-orange tayo, no? Ano bang meaning ng orange sa'yo? Sa akin, dahil ipinagdiriwang natin ngayon, Day Campaign to End Violence all over the world at nakikiisa tayo bilang mga MOVE advocates or the men opposed to violence everywhere. Mga advocates tayo ng protection and prevention ng any crimes and violence sa lahat ng sektor ng ating lipunan, Bokniko. Yes, nakaraang buwan nga, sinelebrate natin yung National Children's Month. So pinapahalagahan po namin at pinagtatanggol ang mga karapatan ng mga bata.
Mhm. Kasama niyo po kami sa pagtatanggol at na pagsisilbi sa kanila, lalo na yung sa AKAP, yung Child Protection Specialist natin. At sa mga military social workers at police social workers, Bok, batiin natin yung mga kasamahan natin na naglilingkod sa armed forces at sa PNP, sa mga kapwa namin social worker na nagtataguyod ng pagtatanggol sa bayan at karapatang pantao. Nagpupugay po kami sa inyong lahat. Yes, Bokniko. At syempre, yung atin pong nakaraang dinaluhan at mapalad tayo at nakadalo tayo doon sa pagtitipon bok ng ASEAN social workers, no? Sa Yes, nos ng ating Vietnam, at maraming salamat sa Association of ASEAN Social Work Consortium Philippines at of course ang DSWD, no? Bok Nico. yes. Sana maimbitahan natin yung isa sa representative ng ASEAN Social Work Consortium kasi napakahalagang bagay nito upang maipaliwanag kung ano ang ginagawa ng buong Asian countries about social work profession, about social welfare, and ASEAN, sabi ni Direk, ASEAN countries. So thanks, Direk. So basically, maipaliwanag nila kung ano yung mga new programs and social welfare concerns and issues. Yes, at binabati natin, Bok Nico, ang mga nanonood sa atin. Si Sakti Prabha, yan, from India. Yes, one of the ay isa sa mga one of the well-known social workers in India and dean of one of the School of Social Work in India. Ko marami nang nanonood sa atin in fact nung tinitingnan ko yung ating thread may nanonood na sa atin from USA, Australia, Canada, doon sa Middle East. No, maraming nanonood sa atin, Bokne ko pala doon, Parang gustong-gusto makita yung mukha natin dalawa doon tuwing Saturday, no? Talaga nagbibigay ng information and entertainment for all of them. Of course, marami ding nanonood sa atin, Bokne ko, dito sa atin sa Pilipinas. At nangunguna na siyempre ang mga taga NCR, taga Mindanao, and of course, mga taga dyan sa Visayas. And ngayon, maraming nanonood sa atin, Bokne ko, dahil yung ating panauhin ay hindi ito taga Mindanao. Ito ay talagang tubong. North. From the north, yes, tama ka. Tama ka, Bok. We would like to greet our fellow social workers, our Muslim social workers, and our Muslim brothers. Assalamualaikum, Allahu Akbar, and we would like to greet, especially, nasabi mo nga, Bok, our next inspirational speaker is last week, si Yusek May. Yes. From Mindanao. Yeah. Oo. At ito naman, sa Luzon galing. Bok, talagang tumatawid tayo from Mindanao, papunta tayo ng Luzon. Baka bukas, nasa Bisaya or baka nasa international community naman tayo, Bok. Correct. Alam mo naman, Bok, ang mga inspirational persons natin ng social workers. Na ito yung mga ordinaryong social worker na very, very extraordinary contribution to their community and to the profession. So alright. Basically, yes, Bok! Yes. Of course, bago natin ipagpatuloy yung atin pong mga audience sa labas ng Zoom via FB 4K's page, paki-like po and subscribe yung ating 4K's Edutainment dito sa FB page at of course sa YouTube. At bago natin ipagpatuloy, Bok Nico, kung mayroon na silang nais na shout out dyan, sabihin lang sa atin at atin silang pagbibigyan. Meantime, habang sila ay nag-iisip kung sino ang gusto nilang batiin, kantahan muna natin ng pambungad na awitin ang ating panauhin, Bok Nico, habang hindi pa natin siya napapakilala. Bok Nico, ito na. Yes. Pasalamatan natin siya, Bok. Yes, pagpupugay po sa paglilingkod sa bayan sa ating inspirational social work. Salamat, tayo'y magkasamang muli. Salamat at
may gabing nakalaan sa kunting kasiyahan. Salamat at tayo'y nagkasama muli. Salamat at sa pagpawi ng uhaw ay may darating na araw. Kahit tamis ng ating samahan sa lungkot at kaligayahan, tunay na kaibigan, kasamang maaasahan. Salamat at tayo'y may pinagsamahan. Salamat, tunay kong kaibigan. Ang ating samahan sa lungkot at kaligayahan, tunay na kaibigan, kasamang maaasahan. Salamat at tayo'y may pinagsamahan. Salamat, tunay kong kaibigan. Salamat at tayo'y may pinagsamahan. Salamat, kaibigang walang kapantay. Salamat sa'yo, kaibigan ko. Salamat sa'yo. Salamat sa'yo. Yan. Yes. Yes, Bok. Salamat sa iyo. Yung mga shoutout natin na nandyan, pasalamatan natin before natin introduce ang ating inspirational social worker and guest speaker for tonight, Bok. Yes, Bokniko. Shout out sa Cagayan State University College of Social Work. Ayan. Yes, naimbag na bigat na kayo amin, Apo. Mga third year BSWD students, paki-likes ninyo ang ating 4Ks page at saka i-subscribe nyo ang ating 4Ks edutainment sa ating YouTube at mapapanood nyo ito live doon. Bukniko. Yes, shout out from University of Cagayan Valley and SMQC, St. Mary's College of Quezon City. Who else? Big Bokniko. Yeah, the Bicol University. Marahay na gabi sa Gabos. Eskwelahan ng aking Bok. Yeah, and of course, yung ating Mindanao State University. Nanonood sila, Bokniko. Yes, a shout out from Paswi, Iligan, and from the MCC Leyte family. And of course, sa ating Leyte State University. Yan, sa Visayas, sa Bokniko. Yes, si babaeng biyahero ay nanonood sa atin ngayon. Support the program. Yeah. Salamatan natin yung muli, Paswi National sa pag-invite sa 4Ks nung nakaraang Paswi Convention. Maraming salamat sa inyo mga officers and members ng Paswi Association. Bokniko, wag na natin patagalin, no? Tayo ngayon, Bokniko, ay dadako na sa ating mahalagang segment. Ipakilala na natin ang ating napakahalagang panauhin ngayong gabi. Bokniko, ikaw ang may hawak ng kanyang mga data. Bokniko. Yes, our inspirational speaker for tonight is an inspiration, especially to the people from the north. If we have a solid north,
I think majority of our viewers right now are from the North. So you see her impact and contribution, not only to the social work profession, but also to the community in the North, especially in Cagayan Valley. So we all know what happened in Cagayan Valley, and she made significant contribution in practice, in social work practice and education. She is an alumna of the Philippine Christian University. So she finished her social work and a master's degree in educational management at the Cagayan State University, a master's of science in social work in St. Paul University of the Philippines in Tuguegarao, Cagayan, a doctor of public administration in University of Cagayan Valley, and a bachelor of laws at the University of Cagayan Valley. And she received numerous recognition and awards like outstanding social worker, and she has experience in various fields, not only in the academe but also in the NGO. Like she worked as a volunteer community worker for the indigenous people in Calaban, a social worker, and she worked in Plan International, okay, and in World Vision, well-known international non-government organization, before joining the social work faculty as the program coordinator in Cagayan State University. Okay, she is well known in the National Association of Social Workers and with the pathway, and she has numerous achievements. So without further ado, it's our pleasure and our honor to introduce to all of you the social worker inspiration from the North. Let's hear it from Doc Bella. Doc Bella, naimbag na bigat na kayo amin, Doc Bella. Welcome to 4Ks. Yes, welcome, Ma'am Doc Bella. Magandang gabi po. Wait. Camera on po. Bok Nico, talagang Yes. hindi natin, Talagang, Bok. kung may solid North, Yes. Doc Bella represents the North. Yes, Doc Bella, yan na. Hi, good evening. Pang misyon pa. Hello, good evening. Yes, Yeah. po sa iyo, Ma'am Doc Bella. Kumusta po kayo? Ato, mabuti. Masaya pa rin despite yung aming nakaraang typhoon, yung mga flooding. Sa awa ng Diyos, hindi naman kami ng flood, no? Hindi kami ng flood. So, but to some talagang marami talaga ang flooded na area. Kasalukuyan meron pa rin kasi yung bridge, yung Cagayan River, talagang medyo pa rin siya, mataas pa rin siya. Pero hopefully mawawala na rin yun. Balik kami sa normal. Yes. Kasi actually this is the second time kasi na nagkaroon ng ganong kalaking flooding in Tuguegarao. Okay. The first when was that? The first is 1975. I was then a second year high school, and then yung ngayon. Yung ngayon na. Ngayon yung talagang grabe na talaga. Tapos dumami na nga yung positive cases na mga barangay officials na nag-conduct ng relief operations. So, yes, Doc Bella, batiin niyo po sila. Batiin niyo po yung mga tagapanood natin mula Apari, mula Batanes hanggang Mindanao. kasi 27 years din ako dyan. And then yung sa bago kong college is yung sa Cagayan State University. Thank you, my dear students, for watching and hope you will enjoy the show and continue watching this edutainment. Maganda to na initiative of male social workers, kasi ngayon marami ng mga male social workers with the initiative of Director Gladdy, who happens to be my partner sa field practicum, Sir Ricky and Sir Nick also for the Philippine Red Cross. Kaya I started also the Red Cross in University of Cagayan Valley. So good evening, my dear students. Good evening,
other students from other colleges. Kasi nasa PSU, sa MSU, yan, si Ma'am Ching, sina Bel, mga ganyan, yung mga kasamahan ko sa NASWI. Yes, Ayan. Bok. Yes. Doc Bella, ano Yes. po inyong pinagkakabalahan ngayon bago ho kayo pumunta sa 4Ks? Alam mo, online classes ako. Nagre-review ako ng dissertation ng advice ko. Kasi magdi-defend siya sa Saturday and it is a qualitative research. So, when you inform me about this, sabi ko, oh my God, what am I going to do? What will I say? You know, people will be watching your show. Sabi ko, anong gagawin ko? Tapos sabi ni Sir Nick, okay lang. Sabi ni Director Gladys, spontaneous lang, ma'am. Hindi naman kailangan mag-lecture ka pa doon, no? Kala ko magle-lecture ako dito, extension ng aking klase. But anyway, hindi pala. It's really entertaining. Yes, Doc. Yes. Ma'am, Doc, wala po ditong lecture kasi bawal dito yung may... Kaya nga, alam mo, I'm used to that. I'm used to that kasi, no? I'm used to that. My student knows that. Oh, anyway, kwentuhan lang talaga. O sige. Yes. Salamat, ha? Yeah, Doc. Really an honor. Yeah, It is Doc, really an nag-initiate. honor. Yeah. Okay. Yeah, Doc, nag-initiate kayo ng activities ng humanitarian program sa university niyo sa Cagayan for the relief operations ng ating mga kababayan sa North? Okay, kwento nga po sa amin. May mga relief operations, di ba? In fact, I would like to thank the College of Social Work of UP for donating cash and also some friends, they donated for the relief operation. In fact, yung Cagayan State University ngayon, it is already 15 to conduct the relief operation. But on our part, kasi my sisters, my family also conducted their own personal relief dito lang sa malapit. And also provided medicines for the PNP kasi sila yung frontliners, lalo na yung para sa vitamins nila kasi sila yung round the clock talaga sila na nagre-respond. So, binigyan din sila ng medicine. Yun. Yes, ma'am. As a social worker, paano nagko-cope up yung ating mga taga-Cagayan given the typhoon and the calamity, ma'am? If I'm not mistaken, kasi ang Cagayan naman, yung resiliency, alam mo kasi, nafa-flood kasi kami niyan. Usually, pag may flooding, alam na namin kung anong gagawin. No? In fact, when I was with Plan International, assigned ako sa mga barangays, yung ibang municipalities, ang mga bahay, ready sila sa pag nagkaroon ng flooding. In fact, at the back of their houses, meron silang raft. You know, may raft sila. And believe you me, ang ilalagay sa raft, animals. Hindi tao, animals. So, in short, they are used to it. They are used to it. Nagkataon lang talaga na yung recent typhoon ang talagang nakakabigla. But so far naman, wala namang ganung karaming na namatay. Kasi alam na nila ang kanilang ginagawa. And besides, maganda rin yung ginagawang preemptive evacuations. Yeah. Nagkataon lang kasi na meron itong COVID, no? Itong COVID. Kaya dalawa tuloy yung pinagtutuunan nila ng pansin, yung COVID, at the same time, yung pag-aasikaso sa gamit na nasa lanta ng flooding. Doc Bella, yes, sir. Yung typhoon Ulysses ang tumama sa inyo, ano? Opo. Yeah. Malawak ang pinagdaanan nitong Ulysses kasi galing ng Bicol, tumawid sa Calabarzon sa amin, and then napunta sa region. Napunta diyan sa inyong lugar. So napakalawak at Bukniko, napaka-massive ng ating response dito, Bukniko, dahil it is really comprised of national contingency plan admission responding to this bagyo na si Ulysses. At ang alam ko, Doc Bella, napunta yung atin pong kalihim ng DSWD dyan sa lugar ninyo at naghatid ng ayuda kasama ang Regional Director ng ating DSWD dyan, Doc Bella. Yes.
Yes, Doc. Siguro tanungin natin si Doc Bella, kamusta naman po yung experience nyo? Ngayon, puro online classes na tayo sa fieldwork natin. Yan. Oo. So far kasi wala akong hawak na fieldwork kasi recently lang naman, 'di ba, lumipat ako ng school, no, from the University of Cagayan Valley and then from Cagayan State. Yung UCV is a private or private school, and then yung CSU is already a government school, a state university. Yung online class namin is ganun. Yun. Yes, Bok Nico, mukhang nagkakaroon. Yes, yeah. Pero iba pa rin pag face to face kasi mafi-feel mo yung feelings ng mga estudyante. Tama. Kung gaano sila magre-react sa lecture. Kasi hindi ko alam kung magle-lecture ako, nag-lecture ako sa laptop, baka natutulog na yung iba, o di kaya naka-on lang, tapos yung pala, tulog na sila, yung mga ganun. I don't know. No, basta ang importante kasi at the end of my lecture, merong learning insight. Tama. Learning insight. Yes. Oo. Yes. Kasi doon sa learning insight, doon mo na lang malaman kung may natutunan sila o wala. O di ba? Oo. Kasi it is our first time. It's the first time to do that. Though first time siya, pero we can adjust naman ourselves accordingly. Itong second sem nga, baka online na naman. Kaya hindi namin alam kung anong maging kahinatnan. Pero actually naman sa mga estudyante, they respond naman. No? Pag may problem, ang kagandahan na lang, kung may mga problema sila, individual kanilang i-contact. Individual kanilang i-contact. So, nakaka-respond ka sa kanila. Tapos, pag ganito, online, marami sila makikinig, nag-go-off, alam mo, kung ano-ano na lang sigurong ginagawa. Pero again, as I mentioned, every after a lecture sa amin, meron siyang learning insight. Kasi board course kasi ito. Ang hirap talagang i-handle pag board courses talaga. Kasi yung pag retained nila nung kanilang nile-lecture mo, hindi mo alam kung to what extent yung kanilang ma-retain. So, we Yes, also Doc. conduct examination, pero who knows, baka naman, kasi computer na rin yun eh. Maglalagay Yes, Doc. kami sa computer ng multiple choice, tapos syempre baka may hawak silang pag 100%. But at least, meron din combination ng examination na binibigay namin. Meron din siyang essay. Meron din Okay. Yes. Yes, Doc. Napaka-importante ng sinabi ni Doc Bella, yung learning insights. And then, yes, Doc. That's important. Talaga namang napakahalaga noon, Bok Nico. Pag wala kang learning insights or after activity report, yari ka talaga, no? Pero Nico, alamin natin kay Doc Bella kung ano na ang mga paghahanda ng NASWay para dito sa ating mga gagraduate na mga social work students na magte-take ng board exam. Doc Bella, may update na ba tayo from NASWay kung mga preparations natin dito? Then we have another one by September. Meron na kasi yan, meron na kasing schedule. Ang fear lang namin, itong mag-e-exam ng February. Kasi some schools, I will just talk sa aming school, na ang graduation will be January 15. No? Ang examination is February 10, 11, and 12. Ang fear namin, wala kasi kaming nagawang program for review. Kasi usually we conduct review. Pero ngayon parang ang hirap yata mag-review sa kanila. But there are some schools sa Visayas, sa Mindanao, na they conducted online reviews. Pero iba pa rin yung estudyante mo, mabibigyan mo sila ng review. Kasi we usually conduct that. Pero ngayon wala kaming na-conduct na review kasi gawa nga nito. At saka kung magre-review man, do they have the necessary gadgets, no, to use? And yung mga materials, mahirap, sa tingin ko lang medyo mahirap ng konti, kahit online review pa yan. Iba kasi yung
yung face-to-face, nakikita mo, magre-react ang estudyante, ipapa-explain kung hindi nila maintindihan. Kasi akala natin, can you understand class? Oo naman siya ng oo. Pero yun pala, hindi maintindihan. No? At least kung sa face-to-face, ma-explain mo pa ng mabuti. Kasi yung sa UCV, I used to send them to UP for the review. And hindi ko pa narinig kung merong review sa UP. Meron sa Mindanao, pero alangan yung estudyante, mag-attend ng review sa Mindanao. Kaya baka kokonti ang mag-exam ng February. So, Okay. mga Yes. Bok, tanong ko lang, ilan po sa Cagayan State University, Ma'am Doc Bella, yung expected to graduate this year? Sir Nick, yung Cagayan State University, bago yun na school, ay bagong program, I should say. Yung social work program, second year pa lang yan. Yung University of Cagayan Valley, yun yung matagal na yan, no? Na at least meron sanang mga, mga 20 na magte-take ng exam. Pero syempre may mga hindi pa nag-take ng exam, yung mga second time, third time, mga ganyan. Wala na kaming hold sa kanila. Parang suntok na buwan na lang kung sila ay magte-take ng exam na walang mga preparations. Yun yung fear namin. Fear doon sa school na yun. But Sir Nick, yung Cagayan State University, wala pang gagraduate yan. Wala pang Okay. gagraduate. Yes. Let's go back in time, Doc Bella. Yes, sir. Looking back, what made you decide to choose social work? Nag-social work ako dahil yung pinsan ko, social work din kasi ang kanyang kurso, no? 'Di ba dito sa Tugigara wala pang social work 'yan. So ako, fly ako sa Manila. Alam mo sa mga probinsya, doon naman sa Manila mag-aaral. Hindi na kagaya ngayon, nasa probinsya na yung program. So pumunta ako doon, nakasama ko yung pinsan ko, tapos nag-enroll sa PCU. Ang PCU, hindi ko naman alam noon na it's a Christian school, Bago pa lang noon naging, kasi Philippine Christian College, no? And then after a year, naging Philippine Christian University. Okay. So, nung nag-enroll ako doon, wala na ako kamuang-muang kung ano ba naman ang social work. Hello. Para bang nag-attend lang ako, ito social work. After 4 years, go graduate. Pero maganda yung experience ko sa PCU. Sa totoo lang. Kasi ako, shy ako. Shy. Shy, taga Tugigaraw. Shy, meek, mga ganon. Yung tipong probinsyana na, na uupo ka dyan. Wala pa namang bullying noon di ba? So, lahat naman kami galing sa province na mga PCyan na pumasok doon. Kaya may Isabela, may Cagayan, ganon. And then, sa awa ng Diyos, nakatapos naman ako ng 4 years. Pero, ang pangarap ko noon, pagkatapos ng 4 years, gusto kong mag-law. Pangarap ko talaga maging abogado. So, totoo lang mga kapatid. Kaso lang, hindi pa talagang nagkaroon ng signature para ako ay abogado. But, thanks God, I was able to law, yung Bachelor of Laws, no? And so after that, pagka-graduate, nag-volunteer na ako, Sir Nick. Saka, nag-volunteer ako. Hindi muna ako umuwi sa amin. Nag-volunteer ako sa Calapan, working with the Mangyans. Yeah. Ako ay naglakad, namundok, doon sa Mangyans, hindi yung namundok kung saan namundok kami. So, doon sa Calapan, we work with the Mangyans, and ganun pala yun, yung tipong ito yung maganda, yung you work with them, mga ganon. Parang sleep with them, parang ganun, eat with them, ganun pa yung ginawa ko doon sa Calapan. And I enjoyed it. Sabi ko, pero volunteer work yan Nag-enjoy naman ako kahit papaano, kasi parang feeling ko, maganda to. So parang ladder yan Step by step ko tinitingnan kung paano ba ang social work as a profession. Hindi pa ako licensed noon. Basta volunteer lang ako ng volunteer. Wala pang bayad noon. Volunteer ka lang ng volunteer. Bibigyan ka lang ng pamasahe. Di ba? O yung sasakay ka nung kanilang vapor papunta doon sa Calapan. At least yan, si Mama Lu, Mama Lu Alcid, siya yung head kasi nung OTRADEV kung saan ako nag-volunteer.
Mhm. And then, nung pagkatapos nun, nag-volunteer din ako sa World Vision. Anong ginawa sa World Vision? Wala, nag-interview, nag-intake, kumbaga intake bleach. No? Para dun sa, kasi it's a child, ano yan eh, yung mga foster nila. Ngayon, sabi ko, ano kaya kung uwi na muna ako sa province? No? Mhm. So, umuwi ako sa probinsya, hindi pa ako licensed. Umuwi naman ako sa probinsya, tapos, meron na kasing foster parents plan. Take note, foster parents plan kasi yung dating pangalan ng Plan International. Mm. Oo. Yes. Foster parents plan yan. Sila yung mga Okay. unang-unahang NGO na pumasok sa Pilipinas, di ba? Kasama yung World Vision, di ba? Okay. Tama. Hmm. Tapos, ako naman, curious lang ako. Nag-apply naman ako. Nag-apply ako, tapos the following day, may naka-schedule for interview ng mga applicants, pero hindi sa Tugigaraw, kundi sa Baguio. So, pumunta ako sa Baguio. Alam mo yun? Talagang, kumbaga, adventurous lang ako. Mag-isa ako, travel to Baguio. Sige, fine. Malamig yun. And then, nilagay kami sa isang parang dorm, waiting. So, imagine 35 kami na ma-interview for 5 positions. 5 na slots. Malaki mo region, 35 siguro. Yes, ma'am. My goodness, paano ka pa makapasa nito? Kasi wala pa yung whom you know. Ako ayoko ng ganun yung whom you know. Gusto ko yung effort ko. So, nung na-interview ako, kasi di ba ang director ng ng foster is mga foreigner kasi yan eh. Yes. Director, assistant director, ang mga yan, mga nosebleed ang labas mo pag ikaw ay sumagot sa kanila, one-on-one. Kumbaga, one at a time. So, umabot ng whole day yon, and then bumalik kami sa dorm. Sabi ko parang wala na yata akong pag-asa kasi imagine mo 35 ang mga kalaban mo, 5 lang. So, I decided na bumaba ako sa Manila. Kasi my sisters kasi are still studying in Manila, NU at saka UE. Mm-hmm. So, bumaba ako, and then nagpahinga lang ako ng konti, 2 days lang siguro, balik ako ng province. Umaga ako dumating noon dito sa Tugigaraw. Merong pumunta sa akin na, Miss Guzman, paalang ako noon, pinapatawag ka sa foster parent. Sabi ko, bakit? Sabi ko, ganun, kagagaling ko lang sa Baguio. Di hapon yun, pumunta naman ako. Alam mo naman ako, Yes. si Sarah, lahat na, pupuntahan. Mm-hmm. Pagpunta ko doon, binigyan ako ng sermon ng supervisor. Sabi niya, bakit ka umalis? Saan? Sabi ko, ganun. Bakit ka umalis sa Baguio? Pinatawag ka. Yun pala, i-orient ako. Oy, sabi ko, salamat, nakuha pala ako noon. Oo, bakit kasi kayo umalis? Alam mo kasi ganun, pag yung wala kayong, yung tiwala sa sarili, yung hindi mo pa panghahawakan, syempre, wala na yon. Parang ganun, no? So, sabi ko, ay, sorry, kunakon, Ilocano yun. Sorry, sabi ko, sige, fine. Anong gagawin ko? Bukas mag-report ka dito. Nag-report ang beauty. Nag-report ang beauty ko. Nag-report ako, i-assign na ako sa isang municipality. Asos Maria Josep. Ganun pala yon na, Yes. na pag talagang sayo, ibibigay sayo. Pag talagang Yes. sayo. Tama. Yeah. Tama, Bok. Napakaganda yung sinabi ni Doc Yeah. Bella, no? Yes. Kumbaga, time lang. Oo. Yun lang talaga is yung don't expect too much. Kasi pag mag-expect ka, tapos you failed, wala, nakakadampen ng spirit yun. So sabi ko, okay, fine. I always see to it na okay lang, sports naman ako. Kung hindi ako makuha, okay. Yes. Pwede naman ako pumunta kahit saan dyan, di ba? Huwag lang ako magtinda ng sibuyas. Kasi nagkita ko di ba? Pero yes, Doc. Bakit hindi, di ba? Oo. Yes, Bok. Ang ganda na sinabi ni Doc Bella. Yeah. Ngayon, social ladder daw ay hindi palakasan at hindi kung sino yung kakilala mo. Bagkus kung ano yung pinag-aralan mo, kung ano yung character mo, yung values mo, naangat ang isang tao. Yes. Yes, Bok. Yes, gusto kong tanungin si Ma'am. Ang dami niyang istorya talaga, no? Kumbaga talagang kaya pala ito si tingnan niyo Bokniko, yung mula nung na-post natin yung poster nitong si Doc Bella ay talagang mahigit 100 share na kaya mukhang very known ito si Doc Bella dyan sa Ilocos at siyempre sa buong Pilipinas.
Pero gusto ko Salamat. Doc Bella, ganito lang. Yung mga istorya mo, mga naikwento mo sa amin ngayon o sa mga nakikinig sa atin, ano po yung pinakamatingkad na memorable experience mo during your time sa social work practice na napagdaanan nyo? You know, nothing in particular, pero very exciting, very challenging, and working with Plan International. Mhm. You know, Plan International made me a person. Mhm. Ginawa niya akong tao. No? I started as a social worker, and then nagkaroon ng community organizer, and then naging program supervisor ako. Yung dinaanan ko din talaga yan. And working with the people in the community, kasi community-based na yung yung ginawa namin. Yung, di ba foster children kasi, di ba mag-i-intake kami niyan. Tapos yung pupunta ka sa community na you eat with them, you work with them. You know, for the whole week, wala ako sa family ko, no? Kasi we are not allowed. We are not allowed na pauwi ka every afternoon. So, yung experience mo na talagang na nandun ka sa bundok, walang ilaw, mga ganon, na kasama mo na lang yung tulugan mo, tapos yung basket mo kung nasaan yung gamit mo, at saka yung tipong pupunta ka sa pinaka-remotest na area. Imagine nyo yung alam mo yung ano ng rice field, ang tawag doon, yung lambak, yung ganun niya, lambak niya. Oo, yung magpi-field ako na madulas ako, tapos sinapaupo ako sa sa rice field. Alam mo yung ganon? Yung sabi ko, oh my God, maganda pala yung ganon. Tapos yung pag nagko-conduct ako ng meeting sa gabi, no? Nagko-conduct ako sa meeting ng gabi. Ito, meeting with the women, kababaihan. Kasi pag meeting mo kasi sa umaga, walang pupunta. Walang pupunta kasi nga magtrabaho, maglaba, kung ano, mag-alaga. You know what I did? Sabi ko, magdala kayo ng ng kumot. Alam mo 'yon? Saan yung kumot? Hindi kami matutulog doon. Or di kaya tapos ang gagawin, ibibitin sa baryo ibibitin yung kumot, ilalagay doon yung baby para maka-attend ng meeting. No? Para lang walang rason na hindi maka-attend ng meeting kasi may anak. Hala, sige, ginawang parang crib yung mga, alam mo yung mga kumot na yan para kampante sila mag-attend ng meeting. Yes. Experiences working with women, working with barangay official. Alam mo yung may lasing pa na barangay official, tapos sasabihin na, bakit ako hindi tulungan? Oh, Diyos ko, yung alam mo yun, matatakot ka pero kailangan, yung bang maging strong ka talaga. Yung control, to be strong talaga sa'yo yan. Yes, Doc, Bok, nakita mo naman yung social workers innovation nila, na very innovative talaga ang mga social workers in terms of community development, especially women empowerment. Bok, tanungin natin si Doc. Ma'am, can you give us yung mga 3 main challenges nyo nung nagpa-practice kayo ng profession natin? 3 main challenges. You know, ano ba yung challenge sa akin? Kasi ang dami-dami kasi pero ito, yung face your fear. Fear. Kasi everything that I do, merong fear. May risk kasi eh. Yung trabaho natin may risk eh. So, pag may risk yan, meron kang takot. Ano ba ang takot mo? Sa sarili mo. Kasi self-care. Imagine, self-care, kailangan din, hindi naman throughout, you can give yourself. So, fear, and then face your fear. And then, be humble. Yung humility. Alam nyo hindi lang 3 challenges, Doc Nico. I am a fan of John Maxwell. You know John Maxwell? Yes, the international leaders expert. O yeah, maalala nyo yung kanyang 11 elements. Yung kanyang humility. Humility, responsibility, mga ganun, no? Ano pa yung hope, mga ganyan. Yung adversity, and then passing all these 3 elements, doon mo mag-gain yung maturity. You know, sabi ko nga is, ganito pala yun. Hindi naman naituro sa akin sa nung 4-year college. Pero pag nandun ka na pala, tama yung sabi mo, Doc Nick, yung initiative, yung creativity, lalabas. Yung creativity mo, lalabas talaga yan. No? Another is, another challenge is, andun pa rin yung fear at saka risk. When I have my student, yung estudyante ko, pag ipadalo ko sa mga field practicum, alam ni Ma'am Gladys yan. Si Ma'am Gladys, sa totoo lang, nakita
ko lang yung pangalan niya doon sa isinadmit sa akin ng list of linkages through Hospicio sa Sir Daen. So, alam mo ginawa ko, pag hindi ko pala gagawin, yung try it, no? Ano kaya, baka ako kaya ay suplada kaya itong pupuntahan kong executive director, yung mga ganon, no? Pero kailangan harapin ko kasi kailangan no? So, pumunta naman ako and thanks God, the person is really very, very kind. Bok Nico. Yes, Bok. Baka kilala ko yan Si Direk G yun Oo Direk nga. G. Yes, Bok Nico, alam mo, may kasalanan ako dito kay Doc Bella, Bok Nico. Yes. 2013, 2013, year 2013, nag-message siya sa akin sa Messenger. At gusto niya rin mag-place ng mga students niya dati doon sa ating Haven for Elderly sa Tanay Rizal, yung aking managed na Center for the Elderly. Ang kasalanan ko, sapagkat bihira man ako tumingin pa noon ng Facebook at saka Messenger, hindi ko na-replyan. Kamakailan lang, nung isang araw, nung isang gabi, nagtitingin ako sa aking Facebook. Nag-message ako sa kay ma'am. Sabi ko, sana tanggapin ako nitong friend. Hindi kami friend. Friend ito si Doc Bella. Nag-pop up yung message niya. Bok Nico. Pitong ko nakita yung message niya. Yes, Bok. You know what? Doc Bella is the most humble, professional, what else is helpful and very analytical social worker natin. Bok, marami siyang mga studies, mga researches. Parang ikaw, Bok Nico, researches, binabasa ko yung profile, napakadami ng kanyang mas magaling sa akin to si Doc Bella, alam mo naman alam mo naman isa tayo sa mga followers niya. Alam mo naman nagpupugay tayo sa ilang taon niyang pagsisilbi sa people from the north. Kaya ganyan siya kamahal ng mga tao sa north. Pagkasama ko to sa north, parang kasama ko yung yung the counterpart nung isang wag na natin bagitin. So basically, Doc, Bok, kantahan natin siya, ano ba? Isang pasasalamat sa paglilingkod ni Doc Bella sa ating mga kasamahan sa norte. Yes. Bok Nico, tawagin natin yung ating guest singer tonight. Of course, kilala naman ito at ito ay magaling din kumanta at aawitin ang paborito ng ating panauhin ngayon, si Doc Bella. Ladies and gentlemen, friends, fellow social Ms. Aubrey Bautista, pasok. Yes, Miss Aubrey. But shout out ka dyan muna, Miss Aubrey. Hi, magandang gabi po. You could greet everyone. Shout out, Miss Aubrey, kung sinong gusto mong i-greet. Shout. Siyempre, mga taga-DSWD, mga kasama ko sa DMB, sa disaster. Ayan, lahat ng mga friends. Of course, and family. Okay, go ahead. Aubrey. Yes, Doc Bella, this is for you. We fell in love on the first night that we met. Together we've been happy. I have very few regrets. The ordinary problems have not been hard to face. But lately little changes have been slowly taking place. You're always finding something is wrong in what I do. But you can rearrange my life because it pleases you. You've got to love me for what I am, for simply being me. Don't love me for what you intend and hope that I will be. And if you're only using me to feed your fantasy, you're really not in love. So let me go.
what you want isn't natural for me. I won't pretend to keep what I am. I have to be. The picture of perfections is only in your mind. For all your expectations, love can never be designed. We don't take each other for everything we have, or live the life we've made behind and make another start. You got to love me for what I am, for simply being me. Don't love me for what you intend or hope that I will be. And if you're only using me to feed your fantasy, you're really not in love. So let me go. I must be free. Ang ganda. Salamat. All right. Yes, Doc. Yes, Ma'am Audrey. Napakaganda ng song, tsaka You're napakaganda ng only boss. using me to feed your fantasy. You're really not in love. So let me go. I must be free. All right. Yes, Bob. Bravo. Thank you. Salamat. You're really not in love. So let Let me me go. I must I must be free. Thank Amazing. you. Yeah, thank you for this opportunity. Thank you. You, Miss Audrey. Yeah. Words Bravo. naman yung song, masakit. Parang na-feel ah. Oo, Parang pinapil ko po. Feel na feel, Okay. no? Sa mga shout out sa mga social workers na feel yung song ni Miss Audrey. Ngayong Pasko, Bok. Yes, isa pang kanta. Papasukin natin si Mr. Lex Armenia. Ay, hanggan. Yes, sa paglilingkod ni Doc Bella. Nagpupugay sa inyo, Doc Bella. You're my peace of mind in this crazy world. You're everything I've tried to find. Your love is a pearl. You're my Mona Lisa. You're my rainbow skies, and my only prayer is that you realize you'll always be beautiful in my eyes. The world will turn and the seasons will change, and all the lessons we will learn will be beautiful and strange. We'll have our fill of tears, our share of sighs. My only prayer is that you realize you'll always be beautiful in my eyes. You will always be beautiful in my eyes, and the passing years will show that you will always grow ever more beautiful in my eyes. When there are lines upon my face
from a lifetime of smiles. And when the time comes to embrace for one long last while, we can laugh about how time really flies. We won't say goodbye, 'cause true love never dies. You'll always be beautiful in my eyes. You will always be beautiful in my eyes. And the passing years will show that you will always grow ever more beautiful in my eyes. The passing years will show that you will always grow ever more beautiful in my eyes. Alright, Bok Nico. Yes. Salamat kay Sir Lex Armenia sa napakagandang awitin para kay Ma'am Doc Bella. Doc Bella. Tsaka kay Miss Aubrey. Bok. And of course, kay Aubrey, of course. Tanungin natin si Doc Bella, bakit yun ang kanyang memorable song na napili, lalong-lalo na yung Love Me For What I Am by Carpenter. Simply being me. Alam niyo kung bakit? Ah, Alam niyo kung bakit? sige po. Kasi yung lyrics, kasi yung Love Me For What I Am, yun na lang. Kung sino ako, mahalin mo ako na ako ito. Hindi naman yung kinakailangan pa na baguhin ko yung sarili ko para mahalin mo. Parang ganon. Maganda sana kung yung ganda yung songs din ni Sir. Ang cute siya. As beautiful of you. Naka-ano yun eh. Yung Love Me For What I Am, tapos beautiful pa, no? Kahit hindi man ako beauty. Pero at least, kahit papano, beauty pa rin ako, sabi ko sa sarili ko. Di ba? Kung pangit ka, sabi mo sa sarili mo, ay, walang mangyari. So, kailangan, at your end, you say, you're beautiful. Because beautiful is not only in the physical, but in the internal. Yung puso mo. No? Kailangan, nandun lahat yun. Kasi, ang physical naman sa akin ay hindi. Pero kahit papano naman, ginagawa ko naman ng paraan. Nagme-make up naman ako, kahit papano. Di ba? Pero, ang importante talaga dyan is just be humble. Just be simple. I like Sir Yes. Sir Bunaw. Simple kind. Nakalagay kasi sa Facebook mo. Tama 'yun. Simple ka lang, no? And wala namang mawawala sa iyo. Sa akin kasi na paninindigan ko yung pagiging humble. Sometimes I can say no if it is no. And I will also say yes if it is yes. Pero na-justify ko naman 'yan. Yes, Doc Bella at Doc Bubunaw, ito yung sinasabi ni Maxwell na humble leadership. Napaka-effective ng being a humble leadership. Doc Bella, may katanungan dito. Ano daw yung favorite relaxation activities nyo? Pag-relax. Alam mo ang ginagawa ko lang, hindi naman ako nagmo-mall na sa MECQ, di ba? Ang relaxation ko, plantita, pero hindi naman ako nagpa-plant ng marami. Nangkukuha lang naman ako ng mga plant, nilalagay ko doon sa second floor ng bahay ko. Tinitingnan ko, nagwi-wither. Ibig sabihin, wala akong green thumb. My husband may green thumb. Kung ano tinatanim niya, meron na kaagad. No? Sa akin kasi, mas gusto ko yung magbasa ako, magbasa ako, masakit na yung feet ko dito. Nakababasa, sometimes, magbasa ako kasi ang dami kong binabasa. May advice kasi ako, no? Yes. Yes. Bok, tanungin natin siya kung paano siya napunta sa Social Work Academe. Yes, oo. Paano po kayo napadpad sa academe o sa Social Work Academe, ma'am? Correct. Okay. Magandang katanungan 'yan. Kasi nung nasa plan ako,
yung mga tao giliw na giliw sa akin pag nag-conduct ako ng training. You know, sabi ko, oh, pwede pala ako maging teacher, oh, di ba? So, after retiring from Plan International, I decided to join the academe, pero part-time lang muna. Part-time, mga ganon, no? And then, saka pa part-time, kinuha naman ako, kahit pa paano, kinuha naman ako. And then, nagturo naman ako. Pero habang nagturo ako, nag-aral ako. No? Nagsabay ko yung magtuturo at saka mag-aaral. Nag-aral ako sa education units. And then, nag-education units, nag-masters in education ako. Kasi yun yung ano. Then, after that, meron akong MAEM. So, sinabay ko din. Pumunta ako sa doctorate. No? Alam mo yun, yung pagganado ka pa, alam mo pag nandun pa rin yung nandun pa rin yung interest, determination to finish something, go for it. Huwag mong palagpasin. Kasi pag pinalagpas mo na yan, wala na. Alam mo yung ganacity mo, wala na yan. No? Yes. So, dinire-diretso ko yan. So, habang tinatapos ko siya, kasi yung position ko kasi from teaching, hindi ako nagtagal na teaching. Binigay kaagad sa akin yung director of extension ng school, community extension. O, balik na naman ako sa social work. So, nag-community based na naman ako dyan. Nag-organize ako ng mga kababaihan na naman. Kasi mga kababaihan talaga yung gustong talagang i-organize, no? So, nag-community extension ako. May mga adopted barangays kami, mga ganon. And then, I was also the first person who implemented in the school yung National Service Training Program. Nung first year of implementation of the National Service Training Program, ako na yung humawak for the whole university. Kaya napadpad ako kung saan-saan, training dito, training dyan. At nakipag-link ako sa Boy Scout. No? And we invited also Philippine National Red Cross to conduct, awareness building. Yes. So, nakipag-link ako sa Boy Scout, pumunta ako ng Pangasinan, nakipag-camping, alam mo, kahit ano na, pinasukan ko, no, para lang sa mga bata. Nag-camping din kami ng mga bata, para makita nila yung, ano ba talaga yung, pero ang center kasi niyan is yung self-reflection. Getting to know yourself. Yes. Getting to know yourself. Maganda kasi yun na pasimula, na alamin muna nila ang kanilang mga sarili. Bakit ito mga estudyante? Bakit social work ang kinuha nyo? Kasi gusto naming tumulong. Lahat ng tao pwedeng tumulong. No? Lahat ng tao pwedeng tumulong. Pero merong specific kasi sa social work na iba ang pagtulong niya. Meron siyang dinadaan ng proseso. At meron din yung, meron din siyang pinadaan ng proseso yan. Hindi yung pagbibigay ka lang. Kasi dito, pag sumakay ka sa yung mga estudyante daw, listen mga student, pag sumakay daw sila, anong course mo neng? Sasabihin nila ay social work. Ano yan? Tagabigay ng sardinas? Sabihin niyo sa kanila, hindi na. Mga ganon. Hindi na tagabigay ng sardinas. So, with the conduct of yung continuous awareness building and also the students para alam nila kung ano ba talaga yung social work. Alam mo yung sa UCB, nag-increase ang aming social worker. 1996, kung I still remember, we were able to come up with one top-notcher. One top-notcher. Nasa juvenile justice welfare na siya ngayon. So happy naman kami kasi teamwork yan eh. Hindi naman ako lang mag-isa. It's a teamwork. So as an extension director, nagtagal ako dyan. Kasi extension activities yan, working with the communities. Ang ganda lang kasi talagang bumabalik ka na naman sa pagiging social worker. Yes, Doc. Pero And then, Doc Nico, itanong ko lang, Bella, gaano na po kayo katagal sa academe, Doc Bella? 27 years. 7 years. Sa dati kong college, yung dating university, and then magwa 1 year ako sa bagong university. Bali sa Plan International, 13 years ako dyan. 13 years plus 27 year and plus 1 year. Aba, mahaba-haba pundasyon nitong si Doc Bella, Doc Nick. Yes, yeah, correct. Yes, more than 40 years of service doing community extension, social work education, and research. Yan po yung primary role ng university: education, teaching, research, and community extension. Meron pa. Yes. Kasi from extension, nagiging direct Dean of Student Affairs ako. PSA pa. Nag-PSA pa. Bok, parang Oo, talagang ang social worker kahit saan talaga, Bok Nico. Napapakayan talaga natin.
kahit saan ang social worker maaasahan. Oo. Correct. Saka Sir Yeah. Ricky, Sir Nick, I hope you will help me. We will advocate na kailangan sa Pilipinas meron school social worker. Yes, sa Amerika, sa ibang bansa, ginagawa talaga, mayroon talaga. Correct. Oo. So, yun yung, alam mo, sa totoo lang, gusto ko makita na may isang social worker sa isang school. Yes, it's very important po. Napaka-importante ng role ng school social worker in terms of Yes. promoting child protection, in Yes. terms of providing, addressing may issue ng child poverty. At saka kasama yan, Book Nico, sa multidisciplinary Multidisciplinary, Team. yes. Yan, Bok. at hindi po pwedeng mawala ang social worker kahit sa eskwelahan, kahit sa mga centers, kahit sa NGO, kahit saan. Andiyan dapat ang presence ng social worker kasi bahagi ng multidisciplinary team approach. Yes, hindi nga sa pagbubuhat ng bangko, pati nga sa military is nakikita na nila yung role ng important contribution ng ating mga social all around workers. na siya. Even in the PNP, isa sa pinakamagaling na awardee is si Sergeant Marcia Agustin. Isang social worker from the North. Magaling talaga. Bok Nico, marami na tayong mga, dahil sa mga advocacies natin na ang social worker ay can work anywhere, yung Philippine Army ay nag-hire na sila ng mga social workers ngayon. Yes. Nico, at syempre sa PNP, mayroon na tayong mga social workers. At ang tingnan natin, yung mga social workers karamihan sa military nasa hospital, pero they're doing medical practitioner, mga medical practitioners, ano? Pero ngayon, nandoon na sila, mainstream na sila ngayon sa uniform. Sa Corps of Professors, may kauna-unang membro ng Corps na may PhD, isang social worker. Sige. Ayan. Join sa Philippine Army. Kilala mo, Bok Nico? Oo, pangalan niya nun, Major eh. 2 komandante. Doc Bella, ganyan po ka ngayon nakikita ng ating kasundaluhan at kapulisan ang important contribution given the knowledge, skills, and attitude and the training of our social workers. Our best people. Yes. Bok Nico, bago tayo magpatuloy kay Doc Wela, ipopromote ko lang itong mga ilang katanungan para sa ating mga listeners, mga audience diyan sa ating sa labas ng ating Facebook, at isa sa kanila ay mananalo, Bok Nico, ng ganito. Ayan. Nakikita niyo po. Ayan. Yes, social work with groups. Ayan. Social work with groups. Little Mali. Yan po. Mapapanalunan niyo po ito mamaya-maya sa isang tanong, isa sa inyo ang mananalo. Tapos ang ibang mananalo naman ay papadalhan namin ng prize through GCash. Alright? Yes, Bok. Let's complete the sentence na. Ika muna. Itanong muna natin ito, Bok, kung mga question. Dalawa lang naman. Okay. Sige. Go. Tanong muna natin. Okay. Ayan. Thank you, Direct G, sa mga questions. Okay. Ito po ang tanong. Pakinggan po ninyo, ha? Mga nasa FB Live. Okay. Nagtrabaho po si Doc Bella sa foster parents plan. No? Ano na ang pangalan ng foster parents plan ngayon? Yan. Yes, baka isama sa board exam yan, Bok, ha? Ngayon ko. Ito po, ha? Yan, ang mapapanalunan nyo po. Ayan. Okay? Yung mga nanalo noon, wag na muna ngayon. Ayan. Sige. Ito po, ha? Ito yung papapanalunan. Okay? At mamaya-maya, Bok Nico, yung pangalawang tanong. Meantime, habang tayo sasaya dito, Bok Nico, papasokin natin ang ating next guest singer. At ang paborito nating singer dito, si Mr. Samir Mansanilla. Samir! Hi, sir! Samir! Hi, Doc Nika. And of course to Doc Bella, Direct G, and Ate Aubrey, my colleague from the SWD. Okay.
So, Yes, I will be singing Hanggang by Wency Cornejo. Ito daw po ay favorite ni Doc Bella. So, Doc Bella, sana po ay magustuhan ninyo. All right. Ilang ulit mo nang itinatanong sa'kin hanggang saan? Hanggang saan, hanggang kailan magtatagal ang aking pagmamahal? Hanggang may himig pa akong naririnig dito sa aking daigdig. Hanggang may musika akong tinataglay, kita'y iniibig. Giliw, wag mo sanang isipin, ikaw ay aking lilisanin. Di ko magagawang lumayo sa iyong piling. At nais kong malaman mo kung gaano kita kamahal. Hanggang ang diwa ko'y tanging sa'yo laan, mamahalin kailanman. Hanggang pag-ibig ko'y hanggang walang hanggan, tanging ikaw lamang. Hanggang may himig pa akong naririnig dito sa aking daigdig. Hanggang may musika akong tinataglay, kita'y iniibig. Giliw, wag mo sanang isipin, ikaw ay aking lilisanin. Di ko magagawang lumayo sa iyong piling. At nais kong malaman mo kung gaano kita kamahal. Hanggang may puso akong marunong magmahal, na ang sinisigaw ay lagi ng ikaw. Hanggang saan, hanggang kailan kitang mahal, hanggang ang buhay ko'y kunin ng may kapal. Giliw, wag mo sanang isipin, ikaw ay aking lilisanin. Di ko magagawang lumayo sa iyong piling. Hanggang may pag-ibig, laging isisigaw, tanging ikaw. Hanggang may pag-ibig, laging isisigaw, tanging ikaw. That's for you, Doc Bella. Dahil nirecommend. yes, bravo, Samir. Ganda. Thank you. Thank you. You're welcome po. Nakaka-in love naman sa panahong ito, sabi nga ni Direct G. Oo nga, Bokni ko. Balikan ko si Doc Bella. Doc Bella, bakit sa dami na listahan ng mga awitin, bakit hanggan yung na pinaka-napili nyo? Okay, dalawa. There are two things. Mhm. One is my family, Mhm. and then second is service to my students.
habang nandyan ako, nandun ako nagmamahal sa kanila. Habang buhay ako, pwede ko ibigay lahat ang kailangan nila para maging ganun din ang gagawin nila. So it's the multiplication. Yung hanggang sa akin is very memorable because, you know, as you all grow old, you will be leaving people who will continue what you have started. You will also be leaving your family, wherein in your family naman, they will be happy that they spend their life with you na happy sila and satisfied. Kaya if you look into yung content ng kanta is habang may puso, habang may buhay, you will be of service to them. Ganon ang akin. So, the hanggan is dedicated to my students. Habang kaya kong magturo, habang kaya kong tulungan sila, andito lang ako. Ayun. Yes, Doc. Ano pala ito? Parang si Darna, ano? Ang bato. Yes, yung walang hanggang pagmamahal sa bayan at sa mga estudyante. Ito yung susunod na mga maglilingkod sa hindi lang sa North but sa buong Pilipinas, Doc. Yes. Mga Bok, may kasabihan nga ano na kung ano ang maipunla natin ngayon ay tiyak yan din yung ipupunla sa mga susunod, unang mga susunod na correct. Ang mga ang mga social workers po natin, yan yung mga pocket of hopes na kapag nakita ng mga tao, nagkakaroon sila ng pag-asa na may pamahalaan at may taong tutulong sa kanila to empower them. Bok, pakisabi lang, nagpapasalamat si Direct G for entrusting her students to be trained at House of Refuge. Doc Bella. Siguro, Bok, punta tayo doon sa complete the sentence. Bok, bago natin puntahan yon, itanong mukhang maganda itong itatanong natin kay Ma'am Doc. Sabi nga kanina ni Doc Bella ay siya ay kung saan siya ipadpad ng hangin ay talagang tinutuluyan niyang puntahan yung kanyang patutunguhan. Kaya ngayon itanong natin kay Doc Bella, Ma'am, marami kayong sa mahigit na ilang dekada na kayong naglilingkod sa ating bayan. Marami na rin kayong napuntahan, hindi lang dito sa sa Pilipinas, kundi sa ibang bansa. Itanong lang namin, ano-ano pong mga countries na nabisita nyo sa inyong paglilingkod sa bayan at ano ang mga paborito mong puntahan, pasyalan doon sa mga lugar na yon? Bakit? Okay. Meron kasing lugar na ang pagpunta is related to social work. Meron naman yung pinuntahan ko na it's for rest and recreation. Di ba? Pero my first international yung pag-alis is yung when I attended the convention of IFSW in Hong Kong. Yun ang una kong travel abroad. Yan. I was then a board of director of PASWI during that time. Ang president noon is si Pat Luna. Yes, oo. Yes. Batiin si Ma'am Pat Luna ngayon na nanonood siya sa atin. Yeah, hello Ma'am Pat Luna. Siya yung siya yung president. Naswertahan ko naman naging board of director ako for coming from Luzon. Kasama ko si Ma'am Jing, si Judge Nalumen. Yan, ang mga kasama ko sa PASWI noon. So yun yung first na pinuntahan ko yung Hong Kong. And then, pumunta naman ako ng Singapore, pero may kasi ako doon, may pamangkin kasi ako doon. But for related, na pinuntahan ko is recently lang kasi sa Tokyo, Japan. Thank you, Aimee and the rest who facilitated yung aking visa. I was invited to present a paper about spirituality among medical social workers. Okay. And meron din yung kasama ko si Ma'am Gladys sa Malaysia, no? For the ASEAN, consortium. And then in Thailand also, kasama ko si Melba. Yun ang mga napuntahan ko ng mga countries. Hopefully nga sa Amerika din, pero wag na. Dito lang. Tama na yung 3 o 4 kasi nakita ko naman na is how it is to be in other countries, no? May R&R like in Korea,
we went to China. Pero habang nandun ka kasi, nag-observe ka din, lalo na yung sa China, lalo na sa South Korea, and then dun sa Osaka, and then sa yung lately lang yung sa Tokyo. Meron din akong paper presentation sa Vietnam. Last year din yon, no? It is a yung sa picture ko, multidisciplinary research naman yon. Marami pa sana, pero you know, ang hirap lang kasi magkuha ng mga sponsor. Kasi syempre, mahal eh, no? Pero yung sa lately lang sa Tokyo naman, hindi na ako nagbayad ng registration, pamasahe lang. Okay. Pero traveling to other countries, representing yourself as a social worker is really an eye opener also for others. You know, social workers can go abroad also. No, alam mo yung sa Hong Kong, I remember. Nung nag-attend ako ng IFSW, I came across some mga domestic helpers na nakahilera, nakaupo kasi nila yun off nila. Doon ko nakita yung paano yung buhay talaga nila na pag nag-off sila doon sa kanilang trabaho, ayun, nagka-card sila, naghuhuntahan. Sabi ko, oh, ganito pala yun. Buti na lang hindi ako humantong na domestic helper. Alam mo yung ganon? Ibig sabihin, pwede ganun pala yung ginagawa din from other countries. Sa Singapore, nakita ko din yon. Kasi ang Singapore, halos every year, ako noon pumupunta dyan no? Every year, every after 2 years, ganyan. Kaya, pag makita mo yung ko, puro Singapore. Kasi, nandun yung pamangkin ko, at nakikita mo lahat, you know, parang rest and recreation siya, pero pwede mo din siyang gawin educational. Looking into mga OFWs, pupunta ka sa Orchard Garden, andun yung mga OFWs, kung ano-ano pinagagawa, mga ganon. Yes, Doc. Trivia lang. Yung first World Social Work and Social Development Conference ay nangyari sa Hong Kong. Yes, so June it was yun. 2010. Yes. No, the first nung ibibigay na sa China ang Hong Kong. 20-something. Before 2010. It was 2016. 26, sorry. Okay. Ayan, Bok. Yes, Bok. Tama yung binabanggit na ang mga social workers may opportunity to travel abroad, Bok Nico. Hindi lang dapat Pilipinas ang ating iniikot. At marami sa mga social workers natin, kahit na yung kabilang barangay, hindi pa rin nila napupuntahan. Pero yung ibang bansa, napuntahan na. Yes, Bok. Ay, yung mga social welfare attaché natin from different Philippine embassies. So one of the opportunities for social workers. Yun nga pala yung mga kasamahan natin, yung mga kapwa nating social workers na ngayon naka-deploy overseas, itong mga social welfare attachés natin. Yes, correct. So sa mga OFWs and their families, you could look for the social worker and the Philippine embassy. It's called social welfare attaché. Doc Nico, tayo ako na dito sa ating pagkukumpleto ng mga tanong na hindi kumpleto. Sure ka na ba? Baka may gusto ka pa itanong, Bok. Batiin muna natin, siyempre. Batiin yung mga nanonood sa atin. Si Ma'am, si Dean, Stella, Lucy, Armada, Abaa. Ma'am, magandang iyo. No? Hello, Ma'am to the Western Mindanao State University, Professor Jing Abdul Karim. Assalamualaikum, Professor. And of course, si Michelle Bordalio. No, nakaka-inspire daw po talaga ang mga story ni Ma'am Doc Bella. Alright. Ayun, mayroon pang maraming bumabati dito, Doc. Talagang hindi mapigilan ang kanilang paghanga sa iyong mga pinamalas at paglilingkod sa ating bayan. Pero sa ngayon, Doc Nico and Book Nico, ay tanungin ko si Ma'am bago tayo dumapo diyan sa tanong na iyan. Okay. Ma'am, ano po ang Pasko para sa iyo? Pasko? Sa akin is it's just an ordinary day for me already, you know, but Pasko is for the children, for the kids, you know. Yesterday, naglagay kami ng yung decoration sa stair,
And then I have 2 grandson. Sabi niya, Mama Lo, for what is that? I will put the bicycle there. Kasi yung isa gusto niyang bicycle. Pero Pasko to me is, basta nandiyan ka lang, mahalin mo yung kapwa mo, mahalin mo yung sarili mo, mahalin mo yung family mo. Family-centered kasi ako. Mahal na mahal ko ang pamilya ko. Kahit anong gawin, kailangang ipagtanggol ko ang pamilya ko. So Pasko to me is, wala, you just enjoy the day kasi magpapas din naman yan. And then, iba na naman yung realidad na haharapin natin. No? Like ngayon, pag 24, 25, I will just sit down and watch these people as they enjoy the music, they dance. Ganun kasi ako pag Pasko. Hindi ako yung mag-yam, gaganon, and attend parties. No. I just sit down and watch them. And then, wala, joking lang, kain lang, mga ganon. Ganun lang ang Pasko ko for almost 40 years. Okay, Doc Bella, hayaan niyo pong awitan ko kayo nitong pamasko para sa iyo at hopefully makatanggap ako ng regalo mula dyan sa Cagayan. Sure. Anong Yes. gusto mo, bigas? Pupunta po ang 4K sa Cagayan. Yeah. Bok, Ricky, Okay. Ayos, Yeah. yan, eskwelahan, University of Cagayan, Bokni ko sa mga susunod na linggo. Yes. It's ang St. Paul University. Pupuntahan po namin yan. Ako, ikaw, tayong lahat ay magdiwang kaarawan, ito ng may kapal. Buong daigdig, ito ay naaalala, ang panahon, ito'y naiiba. Ito ay masaya, magkakasama, buong pamilya ay nagkakaisa. Kaya't sa Paskong ito, tayo'y magkaroon kapayapaan, pagmamahalan at pagkakaisa. At kung isipin, si Jesus ang nagbigay sa lahat ng ito, kaya't siya'y pasalamatan, siya'y ating pasalamatan. Sa araw na ito, regalo'y di mahalaga, kung puso mo'y ibusog ng pag-ibig niya. Dahil kung titingnan mula doon sa sabsaban hanggang doon sa cross ng Kalbaryo, diwa ng Pasko, dito malalaman kagalakan sa puso mo, iyong makakamtan. Kaya't sa Paskong ito, tayo'y magkaroon kapayapaan, pagmamahalan at pagkakaisa. At kung iisipin, si Jesus ang nagbigay sa lahat ng ito, kaya't siya'y pasalamatan, siya'y ating pasalamatan. Kaya't sa Paskong ito, tayo'y magkaroon kapayapaan, pagmamahalan at pagkakaisa. At kung isipin, si Jesus ang nagbigay sa lahat ng ito, kaya't siya'y pasalamatan, siya'y ating pasalamatan, siya'y ating pasalamatan, siya'y ating pasalamatan.
pasalamatan, siya'y ating pasalamatan, siya'y ating pasalamatan, siya'y ating pasalamatan. Yes, bravo, Boc Ricky. Originally, it's an original composition of Mr. Ricky Bunao and sung by Ricky Bunao. Salamat. Napakaganda ng lyrics tsaka ng pagkanta mo, Boc Ricky, talagang nakaka-inspire. Bok, Damag- ang pamagat niya ay may nagtatanong dito. Ang pamagat po niyan ay Diwa ng Pasko. Isinulat ko po yan taong 1996 pa. At yan po ay hindi talaga lumabas pa sa iba't ibang mga station, only exclusive for 4K's edutainment. Dito lang po natin yan nilabas at para sa mga social workers, fellow social workers, kamanggagawang panlipunan, sa atin lahat po ito. Okay? At pwede natin yan kantahin. Simple lang ang ating pangarap ngayong Pasko, Bukniko. Kapayapaan, pagmamahalan, at pagkakaisa. Pagkakaisa. Ngayon, Napakaganda ng lyrics, talagang tamang-tama kay Doc Bella, yung importansya ng pamilya. oo. At saka, Bukniko, iyan ay ating ida-download sa YouTube itong mga susunod na araw para inyong makanta at ma-share sa inyo pong mga gustong kantahan. No? Ngayon, Bukniko, at magpapasalamat tayo sa ating mga nanonood ngayon. Bukniko, dadako na tayo doon sa ating walang katapusan. No? Yung complete the sentence. Yes, unahan ko na, Boc Ricky. Doc Bella, if I am given a choice today to practice professional social work, my field of choice will be? Community organizing. Okay, Boc Ricky, ikaw naman. In my work as social worker, I feel really good when Working with people. In my work as a social worker, I feel very bad when? If there are so many people who do not eat. and of course, to the MSSW students, a piece of advice for them at this time in my life based on my experiences is Just continue dreaming and continue to be humble. Yun lang. To my fellow social workers and social work academics, a piece of advice for them at this time in my life based on my experience are? Social work graduate. You are Social referring to- Social for the social work workers, graduate. yes, and academics. If social work is too risky, it's a risky profession, but they must know how to face this risk without fear. How about to your fellow academics, ma'am, social work academics? Let's continue to help these people, those kids who are really interested and have the determination to pursue their social work because it is increasing in number. So let's just be patient, especially on online classes now. So let's just be patient to teach them and try to develop their potential and to become a good social worker. Yes, to your fellow Cagayanons and to the people of the North. Bangon Cagayan. Bangon Cagayan and be strong Cagayan. Okay. And what about sa mga fellow NASWI and PASWI officers? NASWI officer, sana tuloy-tuloy pa rin yung serbisyo natin sa ating mga kasama sa academe. And we as officers of PASWI continue to be of support to our fellow teachers, professors of the social work program. And hopefully magkaroon na din ng national convention for NASWI. Kasi PASWI meron na eh. O, diba? Oo nga. Okay, ma'am, dadako kami doon sa napakahalagang mensahe nyo ngayong pandemic time at napakadami ng mga challenges sa ating bansa. Ano po ang mensahe ni Doc Bella para sa milyong-milyong Pilipino
na nakakaranas ng COVID-19 or pandemic situation? Okay. Again, I always repeat yung word na fear. By the way, Sir Nick and Doc, Sir Bunaw, naging biktima rin kasi kami nung lockdown, meaning my family, because my daughter-in-law ay nag-positive sa COVID and she's living with us. Doon ko nakita yung tipong paano ko na-control ang sarili ko, paano ko hinarap yung fear ko na what if pag nag-result ng swab namin lahat ay magkaroon din ng positive. Where will I place these people? Kasi sabi ko ikaw, my husband will stay in this room, my children will stay in this room. Kasi yung daughter-in-law ko nasa facility na siya, nasa quarantine facility. And sabi ko, ano pa kaya mangyari? Kasi ako na-anticipate ko kaso ano mangyari para at least mapagplanuhan ko, no? Tapos yung 3 days nag-aantay ka, na hindi namin alam kung anong gagawin namin, pinapasaya na lang namin ang mga sarili namin, kung ano-anong ginagawa namin sa mga mesa and all that. Doon ko nakita na kung nandiyan yung pandemic, huwag matakot. Kasi kung wala ka namang sakit, at kung magkasipon ka, ilalagay sa quarantine, 14 days, pwede ka nang lumabas. No? Ang importante lang talaga is magtiwala ka sa Diyos. Tutulungan ka niyan, protektahan ka niyan. You just ask that the Lord will embrace you, mantle protection, para at least ikaw ay hindi magkasakit. Kung magkasipon ka man, try to do some, remedy na pwede namang gawin sa loob ng bahay. Yun nga lang, we should know how to face our fear. Because if we do not know how to face our fear, we will be dampened, walang mangyari sa atin. So, ang importante, we are in control of ourselves. Kung alam natin yung ating ginagawa, huwag tayong matakot. Gawin natin kung ano ang nararapat na pwede natin gawin sa ating mga sarili. Ang importante, we always invoke the protection that the Lord will really give us and spare us from all these things, spare us from illnesses. And andyan lang siya to guide us, to protect us, to keep us safe. So yun din yung message ko sa lahat. Kung ano man yung adversities na encounter natin ngayon, pasaan ba kinabukasan magkakaroon ng kaliwanagan? Magkakaroon din the sun, kumbaga behind the dark clouds, there is still that sun that is shining. Yes. Ito yung sinasabi, Ito yung Doc Bella, sinasabi ng social work and spirituality, no? Napaka-importante. Yes. Areas of practice natin. Doc Bella, may mga nanonood tayong mga social workers na miyembro ng iba't ibang religious orders. So we would like to welcome them in our 4Ks. And hopefully, you could share it with, we also have priests who are social workers and religious nuns. So napakalaki ng contribution nila sa ating profession in terms of spirituality and social work. Bok. Yes, Bok. Napakahalaga talaga ng usaping spiritual sa larangan ng ating paglilingkod, Bok Nico. Siguro, Bok, makaimbita tayo ng isang inspirational social worker, na isang ulama, pare, or isang bishop, or isang religious nun. Well, itong ating inisyatibo, Bok Nico, ay para naman ito sa lahat. Hindi lang ito pang social worker, kundi para naman sa lahat, at gusto natin mapakinggan ang iba't ibang mga kwento at mga karanasan ng ibang mga inspiring professionals dito sa atin. Kasi nga, we belong to multidisciplinary team. Di ba, Bok Nico? So, yes. We will not limit yung ating guest dito sa ating 4Ks na mga social worker lamang. But we can invite other developmental practitioners, Bok Nico. Yes, susugan lang kita, Bok Ricky. Napaka-importante ng multidisciplinary or pagbibigay ng intervention, looking at the different professional expertise and practice. So that's very important for us. So to our students, you must know how to work, and to our practitioner with a multidisciplinary team approach. Yes, Bok Nico, yung isa pa nga na gusto natin dito ay promote, Bok Nico, kung kanina na babanggit ni Doc Bella yung at least one social worker for every academe, or every school. Bok Nico,
ang ating minumungkahi din na sana lahat ng mga social workers o lahat ng barangay ay mayroon ding mga social workers. Yeah. Lahat ng ating mga pangangailangan ng ating mga kababayan doon sa mismong grassroots community ay mapaabot natin kung ano man ang kanilang mga pangangailangan doon through our social work in every barangay, Bukniko. Yes, tama yung advocacy ni Doc Bella. Yung sinasabi niyang one social worker in each school and one social worker in every barangay. Ang challenge natin dyan, Bok, yung law of supply and demand, alam naman natin konti lang yung mga enrollees natin. So basically, ang dami nating opportunities for social workers, and you could see some professions from nursing, from other professions, nagsa-social work kasi nakita nila yung opportunity. Yes, in fact, Bukniko, sa Department of Social Welfare and Development, lalong-lalo sa programa ng Pantawid Pamilya, nako po, napakadami ng hindi social worker dyan, Bukniko. Pero nung sila ay pumasok, sila po ay nag-enroll na rin, nagsanay na rin, at nakapagtapos na rin yung marami sa kanila ng social workers, at sila ngayon ay naglilingkod ng tudo dyan sa ating department. Pati na yung mga beneficiaries natin sa Pantawid, Bukniko. Marami na tayo mga graduates na social workers. Ngayon, sila ay naglilingkod na bilang mga manggagawang panlipunan na rin, Bukniko. Pero hingihan natin si Doc Bella. Doc, baka naman may promote natin sa lahat ng universities na mag-shift na sa social work profession ng mga estudyante. Actually, meron talaga may graduate din kaming second courser. May mga second courser ngayon. Yung mga social welfare social welfare officer, tawag ba doon? Doon sa mga LGUs na non-social workers. Yes. Meron nag-enroll na ngayon para kumuha ng social work. Meron isang medtech, kukuha ng social work. May nurse, kumuha ng social work. Bakit? Kasi yun yung challenge sa kanila dun sa kanilang trabaho ngayon. Yeah, I agree with you, Doc Ricky. Yung per barangay na social worker. In fact, isa pala yun. Kasi nung dun sa family development session, remember? Sa Pantawid. Opo. Kung may, at saka yung sa SAP na yan, para maging maayos yung pagbigay ng mga SAP, kasi yung social worker, mas alam niya kasi kung sino yung household. Maililista pa niya kung anong sitwasyon ng per household, per barangay. Para at least maging maayos yung pagbigay ng mga relief, pagbigay ng mga assistance. No? So, as much as possible, I agree with you, Doc Ricky, na magkakaroon talaga ng barangay social workers. How to do it? Well, kailangan titingnan mo natin yung sa devolution na aspeto. Yung sa local government code kasi yan, kasi saklaw din kasi dyan, yung mga pagkuha ng mga barangay social workers. Those are the things that we need to review also if we really advocate for a barangay social worker. Yes, Doc Bella, given your more than 40 years of service to country, to people, and to the social work profession, Direct G, are we ready to? Actually, Bukniko, may time pa tayo. May time pa. Pa-out na tayo. Sige. Tingnan ko si Doc Bella, ang dami ng demands natin ngayon talaga ng social work graduates. At in fact, talagang ang DSWD, napakaraming pangangailangang mga social worker at development workers. So, yun, kaya i-advocate natin sa lahat ng eskwelahan all over the Philippines through our NASWE na i-advocate natin, i-campaign natin na marami tayong mga students na kumuha ng ating social work profession. At kahit na sa mga programa, mga beneficiaries na tinutulungan, NGOs at gobyerno, ay i-kampanya natin dahil ika nga, social welfare is very timely in our country, Bukniko. So, yes. Para Bukniko, para awitan tayo ni Samir. Pakinggan natin. Nandirito ako. In English, I will be here. Okay, I will be here, Samir. Nagulat ako, kala ko ano yung kakantahin ko. Pero thank you so much, Doc Nika and Sir Ricky. So,
tonight po, ang ganda po ng ating pong flow ng conversation, and I'd like to dedicate this song. I will be here to all the social workers out there, to all sa mga naapektuhan po ng baha, and of course po kay Doc Bella na nandito po. This song is para po sa inyo. Tomorrow morning, if you wake up and the sun does not appear, I will be here. If in the dark we'll lose sight of love, hold my hands and have no fear. 'Cause I will be here. I will be here when you feel like being quiet, when you need to speak your mind. I will listen and I will be here when the laughter turns to crying, through the win and lose and trying. I will be here, 'cause I will be here. Tomorrow morning, if you wake up and the future is unclear, I will be here. Just as sure as seasons are made for change, our lifetimes are made for years. So I will be here. I will be here. You can cry on my shoulder when the mirror tells us we're older. I will hold you and I will be here to watch you grow in beauty and tell you all the things you were to me. I will be here. I will be true to the promise I have made to you and to the one who gave you to me. Just as sure as seasons are made for change, and lifetimes are made for years. So I will be here, we'll be together. 'Cause I will be here. All right, thank you very much, Mr. Samir Manzanilla. Bukni ko, napakahusay talaga nitong si Samir. At, Yes, bravo Samir. yes, atin pasalamatan si Samir.
and i-congratulate sa kanyang paper, successful paper presentation sa PASWI Convention. Thank you very much, Samir. Yes, i-congratulate din natin yung mga nag-present sa POSWI Convention at we encourage everyone to submit their research not only in national convention but also in international conferences. Boknico, bago mag-flash si Direct G ng certificate, i-announce natin ang nanalo na doon sa ating tanong kanina kung ano ang bagong katawagan doon sa dating ano nga ba yun? Foster parent plan, no? Ngayon ay plan international na. So ang nagwagi dito, Bukniko, ay si Giselle Ipak Apolinario Sakatrapus. Matinding pangalan ito. Oh, no? Napakahaba naman yan. Apolinario Sakatrapus. Plan. Siya ang unang sumagot ng tama. Alright. Siya po ay makakatanggap nito. No? Ayan. Social Work with Groups by Mendoza. Okay? Congratulations. And kung nanonood pa siya ngayon, paki-message po ang 4K sa page para malaman namin kung saan ito ipapadala para makuha mo at magamit mo kung ikaw ay nag-aaral pa. Kung hindi naman, ibigay mo sa estudyante or souvenir mo na lang. Bukniko. Estudyante yan. Yes, we would like to congratulate the winners, and we hope that you will subscribe to our YouTube channel and to our Facebook page. And yes, siguro i-promote na natin ito, ano, total ito naman ay may mga kinalaman at may natututunan tayo dito, hindi lang kasiyahan. May we invite every social workers, every social work students, practitioner to like our page and subscribe our YouTube channel, Facebook, ano bang pangalan nun? 4K's Edutainment by Inspiring Social Workers. Nasa YouTube na po yan at lahat ng mga nangyayari dito ay naitatransfer na natin doon sa YouTube. Bokniko. Yes, tama ka, Bok. If you will like our YouTube and Facebook page, you will help us to continue this 4Ks program. And binabati po natin lahat, December 5, Bok Ricky, is the Happy International Volunteers Day. So lahat po ng mga volunteers natin sa buong Pilipinas na patuloy na nagsisilbi at naglilingkod sa bayan, nagpupugay po kami sa inyong lahat. Sa ating mga volunteer psychological first aid providers ng United Registered Social Workers at ibang-ibang social worker association, pagpupugay po sa inyo. Yes, sumasaludo kami sa inyo mga kasama. Yes, yung mga laang kawal, nakabilang po kami na AFP Reserve Command and the Philippine Army. What else? The Philippine Coast Guard. Yes, batiin natin ang mga kasamahan ko sa Philippine Coast Guard, Auxiliary, and of course, 1701st 4th Ready Reserve Command. Yes, sa mga 103rd 103rd Ready Reserve AFP Reserve Command, at binabati po natin yung mga social workers at volunteers ng Philippine Red Cross na naging manager po tayo ng Welfare Department. At saka batiin natin ang ating mga kasamahan, Bukniko, sa AFRESCOM, Armed Forces of the Philippines Reserve Command, dyan sa Camp Aguinaldo, at ang ating mga kasamahan sa Philippine National Police Mobile Force Battalion na Bukniko. Maraming salamat sa inyo sa suporta. At ang ating kapatiran, Bukniko, sa Rotary Club of New Manila, yes, ang Rotary District 3780. Batiin ko na rin ang aking Rotary Club of Greater Mandaluyong. To my fellow Rotarians and the Lions Club and the Kiwanis, who else, Bok? And the Lions, and patuloy po tayong mag-volunteer para sa ating mga community. I know yung ating Agila, Bukniko. Yes, the Philippine Eagles, the first, ito po yung fraternity din namin ni Bok Ricky. The first Philippine-born fraternity from Mindanao. So, alright. Na natin ang certificate ni Doc Bella bago i-present. Hingian ka namin ng maiksi lang mensahe para sa lahat na.
Yeah, Okay. bumati na rin po kayo ng Pasko, Doc Bella. Yeah, Merry Christmas, no? Actually, yung nanalo estudyante ko sa CSU. Uy, congratulations. Nanalo ng libro. Yes, so. Anyway, doon ilagay ko na sa chat. Thank you very much, no? To Ma'am Gladys, the director, and for inviting me as a guest in your show. Thank you, Sir Nico, Sir Ricky. Sana patuloy pa ang inyong mga gawaing ganito, initiative of like this, so that we can reach more to other people. And we will continue to support you in this kind of endeavor, no? And to our students, just keep on dreaming, just continue what you have started. Huwag kayong susuko. Bawal ang susuko, no? Kasi pag susuko, wala na. But again, remain humble throughout your life. Mabuhay kayo at salamat naman. I love you people. I love you Ma'am Gladys. I love you Sir Nico and Sir Ricky. Mabuhay pa kayo and I will pray that you will really continue with this kind of activity. Thank you very much and hope to see you again one of these days or next year or whatever. Basta kung wala ng pandemic, magkita-kita din tayong lahat. Maraming salamat and God bless us all. All right. Doc, Direk G. On behalf of the United Registered Social Workers, Merge Philippines, Association of DSWD Social Workers, we would like to award a certificate of appreciation to Professor Bella Patricia Osalvo, Registered Social Worker, Masters in Social Work, LLB, and Doctor in Public Administration, in recognition for being our inspirational social worker guest speaker for tonight in our edutainment, education and entertainment 4Ks, kaalaman, kasiyahan, kantahan, at kwentuhan. Given this December 5, 2020, signed by yours truly and my partner, Mr. Ricky Bunao. Bok Ricky, we would like to award the certificate to you, Doc Bella, at isa pong papubugay mula sa 4Ks. Salamat. Yes, Bok! Yes. Isa na namang napakabuluhang Sabado ngayong gabi, ha? Yes, Bukniko. Kaya namang makabuluhan at napaka makasaysayang gabi ng Sabado ngayon. Yes. Yun. We are all in this together and we will get through in this together. No one will be left behind, Bok. Yes, of course. Dapat inclusive, not exclusive. At syempre, dahil dyan, anuman ang nilalabanan natin ngayon, anumang pagsubok mayroon tayo ngayon, anumang challenge, anumang mga disasters mayroon tayo, isipin po natin, kaya natin yan. Dahil kapag hindi natin kaya, tayo ay mananalangin para kayanin natin. Kaya pakinggan natin ang lahat ng ito. Ito ang awitin, kaya natin, mga book. That's the social workers. God bless Filipino people. Kaya natin itong lahat. Wow. Kaya natin itong lahat. Wow. Iba't ibang pagsubok, mga suliranin, bagyo, baha, lindol, landslide, mga krimen, volcanic eruption, Marawi 6, pati na ang COVID-19. Kaya natin itong lahat. Wow. Kaya natin itong lahat. Wow. Kailangan natin ng talino at yaman. Kailangan natin ng lakas at ang tapang. Tayong lahat ay sama-sama, nagkakaisa.
Kaya natin itong lahat. Oo. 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 Kaya natin ito. Kaya nating lahat. Kaya natin ito. Yes, Bok. Bravo. Shout out kay Ate Nini Tolentino Balakyo ng Bulacan. Yes, Bok Nico. Magpapasalamat at maraming salamat sa inyong lahat. Have some toast. Yeah, cheers. Yes. Okay, Bok Nico, sabay tayo. Bakit ibang kulay ng iyong ano yan? Ito sa akin, maputla. Okay, ito yung anti-aging. Oh, toast. Cheers. Yes. For Alright. the social workers and for the Filipino people. Mabuhay ang mga Mabuhay social tayo lahat. over the Philippines and international abroad. Yan. Cheers. For you. Yes, For Bok. your service. Okay. Bye-bye. See you next Saturday at 7 p.m. for the next episode of 4Ks. Yes, abangan. Sa Sabado, isa na namang edisyon ng 4Ks. Kwentuhan, kaalaman, kantahan, at kasiyahan. Mabuhay po ang manggagawang panlipunan. Maraming salamat sa mga nanood sa 4K sa FB Live at nag-share nitong page. Maraming salamat. Tuloy ang ligaya. I-patronize natin. Sama-sama tayo sa ganitong gawain. Maraming salamat at magandang gabi sa inyong lahat.